Good afternoon, guys! Aalis ako, pupunta ako sa malapit na supermarket. Bibili lang ako ng oil. Kasi yung lulutuin ko mamaya is, para siyang lechon kawali, pero hindi. Basta, sa panlasang Pinoy ko siya nakuha. So, i-check ko mamaya kasi nakalimutan ko yung tawag niya doon sa recipe na yun. Kasi meron kaming pork belly dito yung natira from the previous meal. So, lulutuin ko siya. So, nag-search ako ng pork belly recipe sa panlasang Pinoy. And isa yun sa lumabas. And nung nakita ko yung mga ingredients, bongga, kasi nandito na lahat ng ingredients except sa oil. I mean, meron kaming oil, pero, we need more. Kasi I need to deep fry it and yeah, kailangan niya ng maraming oil. It says there 4 to 5 cups oil and siguro yung nandito mga 2 cups lang. So I'll buy oil and also kailangan ko din bumili ng cheese para sa capsicum ni Dan para sa lunch niya bukas. So yeah, I'm gonna buy those. I have no makeup on at all, just bare face, and then yeah, I'm wearing a hat because I want to cover my hair because it's chaka. I didn't wash it today and I don't have any plans of like applying heat on this hair today as well. Yeah, kasi hindi ako mag-film today. Edit day ko ngayon. So I already edited 1 video and then mamaya pagbalik ko, I will edit 1 more video or maybe kapag may time 2 more videos. Check ko lang yung aking money. So, I can leave. Kahapon, you guys, my gosh. Di ba pumunta ako ng city kahapon? Yung cash ko lang is meron akong $50 na note. Tapos, yung coins ko, $3.20. And yung bayad sa bus is $3.40. And pagpasok ko talaga sa bus, nakakaloka si kuya. Pagpasok ko sa bus, binigay ko yung $50 ko kasi alam ko na yung fare $3.40. And tapos yung coins ko, kulang nga, $3.20 lang. So, binigay ko yung $50. Tapos sabi niya, no. Sabi ko, ha? Sabi niya, no. Ganun lang yung sabi niya, no. Sabi ko, anong gagawin ko dito? Ano lang? Ganun lang? Wala lang iba? Yeah, tapos sabi ko, I have $3.20. And then he said, no. Not enough. I was like, I know, so I'm giving you 50. And then he said, no change. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi wala naman siyang sinasabi. Yung sinasabi niya lang is no. Parang, anong gusto mong gawin ko? Gusto mong lumabas ako? Ano? Like, let me know. Kasi nakatayo lang ako doon. Tapos yung bus, nakastop lang talaga kasi kailangan niya akong bigyan ng ticket para ma-issue yung ticket ko. Para, like, you know, valid ako na sumakay sa bus na yun. Pero wala nga siya sinabi. So, sabi ko, so, what are we gonna do? And then he said, I can't give you 20 cents for my pocket. Sabi ko, okay. So, naging story time na tong video na to. Wait, lagay ko kayo dito kasi nakakangawit na. Anyway, nandun lang ako, nakatayo lang ako kasi nga naghihintay ako anong gagawin ko. Like, tell me what to do, you know? So, sabi niya, I will give you 2 sections, okay? Indian kasi siya. Sabi niya, I will give you 2 sections, okay? Sabi ko, okay. So, you will pay $2.50. I was like, okay, perfect. So, binigay ko yung pera ko, binigyan niya ako ng sukli. Tapos, yung akala ko sa 2 sections is, parang ibababa niya ako somewhere. Kasi 2 sections. So, akala ko ibababa niya ako somewhere. Tapos, I will need to take another bus. Pero, yung time na yun, yung inisip ko lang talaga, na sana makapasok na ako, makaupo na ako sa bus kasi nakakahiya na nakatayo lang ako doon. So, like, you know, yung mga tao, ano nangyari dito? Anong ganap ng babaeng to? Ganon. Nakaupo lang ako doon, sabi ko, ano yung 2 sections, kaloka? Tinext ko si Kat. Sabi ko, Kat, nandito ako sa bus. Ano yung 2 sections? Sabi niya, 2 sections? Baka concession. Sabi ko, narinig ko kasi sabi niya 2 sections. So, sabi ni Kat, concession yan. Ano yan, kapag student ka or disabled or matanda ka na ganun. So, parang mas less yung bayad mo. Concession yung tawag. So, sabi ko, concession pala. Akala ko 2 sections. Natakot ako sa 2 sections kasi parang 2 sections. Ibababa kita and then you will take the second bus. You know what I mean? Yun lang yun talaga yung naisip ko. So, yeah, yun yung nangyari sa bus kahapon. Nakalimutan ko kasi ikwento sa inyo kahapon kasi pagdating ko sa bahay, sobrang sakit ng ulo ko. I'm pretty sure I already told you that. But yeah, yun yung nangyari. So, sabi ko, next time talaga na aalis ako, I will make sure na meron akong enough na coins para sa bus. Hindi ko naman kasi ina-expect na aalis ako that day. So, yeah. Anyway, let's check the money and then let's go. Dito na ako sa Romeo's. I got a donut kasi hindi pa ako nagla-lunch. And 1:30 na. Focus on my face. Yep, focus on my chaka face. 1:30 na pero hindi pa ako nagla-lunch kasi wala, tinamad ako magluto. Nag-edit kasi ako kanina. So yeah, ito lang kakainin ko. And then, yeah, I'm looking at the chips.
Hinahanap ko yung makeup section nila. Parang wala atang makeup dito. Meron mga paganda, pero hindi makeup. Parang mga skincare meron. Oh, see. Tapos na ako sa Romeo's. Bumili ako ng donut, ng chips, tapos ng oil, at saka cheese. And then pupunta ako dito sa fruit and veg. As in, ano lang, katabi lang ng, not katabi, pero yeah, basta malapit lang silang dalawa. I-check ko yung Italian biscuit na binili ko last time. Sana meron sila. Kasi sobrang gusto ko yun. Yes. Dito ako pupunta. They call it fruit and veg. Meron sila ng Italian biscuit sa display, pero ooh, it's here. Pero tsaka yung nasa display, mga nag-ano na, parang basta, wait, nandito ba yung gusto ko? So, ito yung brand, pero hindi ito yung gusto ko. Marami nito dun sa harap, pero hindi yan yung hinahanap ko. Iba. Baka nandito. Walay. I'm home! Nahanap ko yung biscuit. Pakita ko sa inyo, ah. Yummers! Ito yun. Ito yung biscuit na gustong-gusto ko. It's $2.50. $2.49. So, yes. And I will start cooking na kasi I need to boil the pork belly for like 2 hours. So, yeah. I gotta start right now. I'm not sure for 2 hours. I need to boil. Basta, I need to boil the pork belly. Oh, I need to refrigerate it for 2 hours after ko siya i-boil. Something like that. I need to check the recipe again. So, nandito yung aking pork belly. Look at that. So, i-ano ko lang to. Ika-cut ko lang to into pieces. And then, I'm gonna start cooking! Yes! Sana successful to. First time ko gagawin to. Naka-boil na yung aking tubig. Later on, ilalagay ko yung onion at saka garlic. And then, pagkatapos ilalagay ko yung pork belly. Yung pangalan pala, ng lulutuin ko is lechon karahay. Hindi ko pa narinig tong word na to. C-A-R-A-J-A-Y. Karajay? Karahay recipe. Yeah, so yun yung gagawin ko. And, I'm just gonna wait for this water to boil para malagay ko na yung mga ingredients. Sobrang dali lang ng mga ingredients. It just takes long, pero madali lang siya. I should not say madali lang siya kasi baka later on ma-mess up ko tong recipe na to. Pero yeah, so far, so good. Of course, so far, so good. Nasa boiling of water pa lang tayo. Kaloka. Anyway, I will just do this and then after this ma-boil, ano ba yung nasa recipe? Yeah, after i-boil ng mga 40 or i-simmer, I forgot. Basta, ililive ko yung recipe below. Sana hindi ko makalimutan. But, pero if makalimutan ko man, lechon karahay, or I do not know how to pronounce that. And yeah, that's, yeah, sa panlasang Pinoy. So you can go search. This is what my pork belly looks like after ko siyang binoil. Tapos, nilagyan ko din siya ng salt, garlic powder, at saka pepper na mixture. Nirub ko lang siya dyan. Tapos, ika-cover ko siya ng wrap. And then, ilalagay ko siya sa fridge for 2 hours. Or hanggang sa ready na ako na i-fry siya. Hi guys! I'll start cooking na. I will just heat up oil. And then, ito yung leftover na oil from... I don't remember. Takoyaki. Yes. Takoyaki. And then, meron pang konti dito. So, ubusin ko lang to. I'm using canola oil nga pala. Sabi dun sa recipe, i-deep fry mo siya. Hindi mo siya i-deep fry lahat at once. You know what I mean? So, parang few pieces at a time. Something like that. So, I'm just gonna wait until this one heats up. Ganito yung itsura ng pork belly. So, I have 2, 4, 6, 8, 10. So, I can put 5 at a time. So, dalawang batches lang yung gagawin ko today. Ganito yung itsura ng pork churba, you guys. Hindi nga ako makapaniwala na nagawa ko tong ganito. But, yeah. Yan yung akin. Tapos nakamain si Dan, pero yeah, ubusin niya kasi hindi ko maubos. It was a struggle nung niluto namin siya kasi yung oil, as in sobrang tumatalsik yung oil ng pag ganun talaga. Over. So, yeah. Pero okay naman yung kinalabasan. Masarap naman siya. Pero I don't think nalulutuin ko siya ulit kasi nga
over yung talsik. As in, sobrang nakakatakot. Siya na nga yung nag-take over ng luto kasi hindi ko na kaya yung, ano talaga, yung oil talaga OA. But yeah, after nitong show na to, Bachelor na, so we will watch that. And yeah, that's basically it for the night. I will see you guys tomorrow. Good night! Good morning, guys! I'm filming a morning routine right now. Yan, yung angle na yan, makikita niyo sa morning routine. I'm filming it right now. I just took a little break from filming that so I can film my vlog. Natatawa ako kanina kasi merong mga walking shots na gusto kong kunin. Tapos, sabi ko kay Dan, lakad ka lang. Tapos, dalawang walking shots yung kinuha ko. So, kailangan ko na mag-stop ulit siya para iset up ko yung camera sa ibang angle. Tapos lakad na ulit. Sabi niya, ano ba ito mga ginagawa mo? Nakakaloka. Anyway, I'm just having my coffee. Ito yung bagong coffee ko na, Moccona. Hindi ko siya masyadong bet. Namimiss ko yung aking Nescafe. And then, pero kailangan kong ubusin yung Moccona ko. Pero, that's alright. And then, I'm eating the special flaky pastry. Yung Italian flaky pastry. And oh my goodness. My battery is flashing. I need to charge it. Good morning, guys! Pinapanood ko yung aking... Naka-good morning na ako kanina, diba? Yes, naka-good morning na ako. Anyway, pinapanood ko yung aking vlog kasi hindi ko alam kung ano ito-title ko sa kanya. This will be up tonight. I sat here kasi akala ko mag-makeup ako. But I was like, you know what? I don't need to apply makeup today. Pupunta kami sa bahay ng mama ni Dan. Dinner namin tonight. So, family dinner tonight. And, special tong gabi na to kasi birthday ng kuya ni Dan. So, I'm sure sobrang yummers ng pagkain tonight. Tapos may cake, ganun. Ng birthday ni Dan at saka ng kambal niya. Yung hinanda ng mama niya is pasta with meatballs. Oh my gosh, yun, sobrang sarap. And then, nag-cheesecake, yummers din yun. So, every birthday, kapag may mga birthday talaga, may mga ganun. And timing na timing ngayon kasi ngayon talaga yung birthday ng kuya niya. So, diba? Bongga. Sabi ko hindi ako magme-makeup pero parang gusto kong mag-eyebrows. Kahit eyebrows lang. Yeah? Yeah? Let's do it. Let's do it. What? No? You know what? No. That's not. Yeah, I don't really care. Okay, I'm not gonna put some makeup on. Yeah, not now. Oh, suot ko pala tong top na to from Shein. Meron siyang 3 aliens. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Gutom na ako. 2:30 na ata. Nawala sa isip ko kasi I was filming the morning routine. And then, nag-edit ako ng video. Tapos nag-laundry pa ako. And now, hindi ko alam kung anong kakainin ko. I just don't know. Kahapon, hindi din ako nag-lunch. Nag-donut lang ako. Oh, no. Sasabihin ko sana meron akong leftover from last night. Pero no, kinain ni Dan. So, hindi ako magluluto ng rice kasi feeling ko late na. So, I'm just gonna eat some snacks. Like, plenty of snacks. But, okay, ito. This one. Tagal na nito dito. This, hindi ko na kailangan mag-rice. So, lulutuin ko to. Ito yung Continental 4 cheeses na pasta. Chorvalo. Sobrang tagal na nito dito. Expired ka na ba? No, hindi pa siya expired. 2018 pa siya. Isa to sa mga binili namin nung as in mga first week ko dito. First week, second week ko dito. So, yeah, medyo matagal na siya. So, kainin natin yan. Here is my lunch. Ito yung 3 cheeses na pasta. And then I'm watching... I forgot her name. Basta I'm watching her. So, yes, kain tayo! I will look funny when I vlog in the show. Probably. You can do it. Why would I look funny? You will. Because it's so busy. So I'm gonna have a hard time. Not like, why will I look funny vlogging? That's the first time you said that. Pupunta kami sa show bukas. They call it... Royal Adelaide Show. Real? Royal. Royal. Oh, Royal. Royal Adelaide Show. Kasama ko si Kat at saka si Neil. Kasama namin si Kat at saka si Neil. Pupunta kami ngayon sa bahay ng mama niya. We will have dinner. And... birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. I'm wearing this bomber jacket that I got from Dressling. I
the haul yet, but I'm so excited to film the haul because there's a lot of good stuff in there, you guys. And sobrang mura. I forgot how much this was, but this one is so mura. And napakita ko na ba sa inyo? Yeah, I already showed you, right? This shirt that I'm wearing. But yeah, because it's kind of chilly, and I'm rocking the no makeup look today. Hello to my Mr. Pimps. I just don't feel like wearing makeup. Should I? Should I wear makeup and cover this face? No, you're fine, babe. Hello, we're home. I'm just gonna put on my mask, tapos wash my face, and then yes, sobrang sarap ng dinner. Nasabi ko sa inyo kanina, diba, we had meatballs and merong chocolate cake. Ooh, hindi ako masyadong mahilig sa chocolate, but I do like cake. Tapos basta masarap siya. Masarap siya. Hindi naman ganun kasi karami yung slice ng cake ko. Oh, I need to paint my nails. Nag-chip na kasi yung nails ko. Can you see that? Sa tips lang naman. So, I wanna paint it. Kasi pupunta kami sa show bukas. And, yeah. Ay, oo nga pala, nag-text sa akin si Kat. Magre-reply ako mamaya. Oh, you guys. Itong jacket na to, may tag pa siya kanina. Buti na lang yung tag hindi naka-expose. Nasa loob. So, kumakain na kami ng dinner. So, parang nandun na kami mga 30 minutes. Tapos, nakaupo na kami, kain kami ng dinner. Tapos, sabi ni Dan, kasi parang inakbayan niya ako. Tapos, na-feel niya yung tag. Sabi niya, may tag yung damit mo. Siguro nga, pangatlong beses na to na lumabas ako ng bahay na may tag pa yung damit. Buti na lang nakatago talaga. The last time kasi, diba, nung I wore the white shirt, as in naka-expose talaga yung tag. Kasi itong jacket na to na-receive ko kahapon ata. And, yeah, kinuha ko lang siya sa package. Sinuot ko, nakalimutan ko may tag pa pala. Yung iba kasi, yung ibang damit kasi, wala namang tag. Yung iba lang yung meron. So, parang yung tag nila hindi naka-attach sa damit. Naka-ano lang sa plastic na, you know, it came with a package. But, yeah, that happened. And, I need to poo. So I'll see you guys tomorrow. Thank you so much for watching. Please like, subscribe, and be good. Good night. Bye.